Pwede usado to. Dapat masawa rin upat. Ya. Yo, what's up mga choy? For today's video, nakasuhay na huwag sisig na talong. Wala, hindi ko klaro. Video na. Kung wapa mo kasuhay, Panuhay mo! Why? Pwede usado to. Dapat masawa rin upat. Ya. Oy, shoutout ko sa katong igagaw ang naghatag og sili sa mua. Ay, shout out mo nagaw! Oh, tara. Dilawang ko na niya sili natag. Ilawan tanan mo sili nga gata nga sili demons. Oh, sili demon mo. Ano na ulit? Version 1, version 1. Tama ring hangin. Ako kasabag mo yung demon. Dalawa na tama siya. Ihotdag yun. Yung sa pakibaw na lang nila hot doon. Abi, arte-arte. Oh, hotda oh. Oh, di hot oh. Grabe. Di kaya ito undang ang video yun, kino. Ay, focus ya, ha? Sabi lang, kulipa. Dapat ka may kibaw. Ay, giminuang na ba? Oh, kaya mga choy, nakasuhay na huwag sisig na talong. Malisana, ana, oh. Utaro mo ba? Tama na siya, ana. Ana. Buta na mo diha. Ano, kira. Utaro nga mo. Dahil mo tani, ha? Yes. Man, mikos. Kumana, kasi formana. Kumana. Mura na ni siya kanang ice cube. Usaban? Tofu. Opo, agara na yun. Finish product mga choy ang paglunod na lang sa mga mantika. Dara natin na una na. Ayos! Oh, kaya mga choy, mag-cooking show na to. Mag-cooking show na ko, mantika. Oh, kaya mga choy, ato na nila nga tong tofu. Oh, kaya mga choy, sa mga gayon na to ning hao nun. Tingnan mo ka, ah? Tablo? Yana. Yeah. Ay, Huwag sa mga dyan, ato nagtimpla na nga itong sisig at talong, ilunod ang mayonnaise, Boss Carlo. Tiara ang mayonnaise. Hindi. Huwag sunod mga dyan, ilunod ang oyster sauce, Boss Carlo. Oyster sauce. Huwag sunod mga dyan, ilunod ang batik sarap. Magic sarap ang palasa. Sunod ang ato sa imigos-migos ka dali. Sunod mga dyan, malimta lang na sa atong vitamins sila, ilunod ang vitamins. Tiara akong vitamins gaw sa kabul. Ato sa imigos-migos ha. Gaw, salamat kay mong sili gaw. Nalunod ring tao na Christian Gulisaw. Shout out mo na. Oh mga tol, Mga auna. Wow! Sisig na, choy. Sisig mga choy. Sisig. Healthy, taong ni. No! Mo sa mga sisig. Mga sisig po, no? Tarapod. Daragi. Sisig din yung gingon. Wow, sisig bro. Darapod. Sisig giningon be. Lo. Sisig po ng largo, hakop. Dar sisig ko. Da. Hakop. Sisig. Sisig po. magpalupig. Ada mga choy. Ano yung ate, yung jacket na ko. Sunod din ako mag-jacket. Ay, way tugnaw. Nakambot nga, ko matalo binao ba? Ito yung pakita ko na may kumit mano. May vitamin D ba? Grabe, piligin kalbasa ka sili. Grabe na lagin. Dami isa kayo ng sisig. Hindi yung ano mo na. Paka ka na. May, malaging ang bitaw nga. O sa bao pa na siya, kamang-kamang yun eh. Wapo sa ganyan sisig ko daw. Bao po. Grabe naman yung Carlo. Malabang ko. Diyan ako bili-bili dong. Awas ka lo.
Awal marjo mga toyo. Na. Vitamin! Ito. Sa mga gwapo! Ito pre. Muna yung pinakabag-fix marat. Oh, shout out sa mga taga Marat Boy dahil na. Ito ni mga amigo sila ha. Mga amigo. Oh. Asas piti-piti mga choy. Ay, Grabe mo tayo po. piti-piti lagi. Karay. Oh mga choy! Bosog na! Yay! Happy New Year! Shout out tayo mo sa aming white today! Eduardo Bintanyo, Shout out! Kristen Kate Golido, Shout out! King Lucas, Shout out! Janmor Ligidaw, Shout out! Elmer Sahulga, Shout out! AMG Fishing, Shout out! TG Ricardo, Shout out! Remark Salamanca, Shout out! Tito B, Shout out! Arami Maningo, Shout out! Michelle Salom, Shout out! Rosita Simangan, Shout out! Ali Magisulan, Shout out! Marben Mir, Shout out! Bernel Jan TV, Shout out! Legend Betenio, Shout out! Jeneline Gilig, Shout out! GR Puentes, Shout out! Rebelin, Shout out! Sa wapa mo sa tao to ha! Share out yapon! Comment lang yapon mo gotro! Wow!